Yan, so ayun mga idol, nakatapos na tayo ng isa pang 6 kilowatt na day. Ito yung install natin from sa Bulacan mga bossing. Ayan, ayun yung wiring natin. Yung out nakalagay na pero yung input di pa natin nilagay. Bali doon na lang pag nag-install na tayo. So ayan, ayun wiring natin. Yan, medyo malinis naman yung gawa natin dito. Tapos yung automatic pa nakakabit na din sa taas. So yun, ito muna. Thank you. 6 kilowatt day hybrid off-grid on-grid na aparato. 75k lang yan mga bossing. Hindi po kasama ang battery at solar panel. So yan, thank you.